Panyaw! Welcome back again sa channel ng Panyaw, dito sa channel ni Kocha. So mga Panyaw, today video, ang isi-share ko naman sa inyo ay kung paano mabigyan ng kakaibang kulay ang inyong mga bakaw. So, kaya naman nakita ninyo sa ating title na Goodbye Lightroom. So, hindi natin gagamitin si Lightroom kasi si Lightroom ay medyo mahal. May bayad. So, kaya naman si Panyaw ay naghanap ng free para sa inyo at nang maituro ko sa inyo kung paano ninyo bigyan ng kakaibang kulay ang inyong mga background. So, excited ka na ba, Panyaw? Kung paano ko siya ginawa? So, tara na. Alam kong excited ka na. Kaya, eto na. At panoorin mo muna ang ating intro. So, tara na mga Panyaw. Umpisahan na natin. Pero, bago yan, kailangan meron ka munang snapseed at si orange tail. Ayan. Si orange tail ang ating gagamitin alternative kay Lightroom. Kasi si orange tail ay free lang yan. Wala kayong babayaran. I-download nyo lang siya sa inyong phone. So, tara na mga Panyaw. At ako excited na rin na ipakita sa inyo ang video na to. Okay, let's start mga Panyaw. So, itong picture na ito, isi-send natin siya kay orange tail. Kasi doon natin siya gagawing orange yung background. So, ayan, i-click nyo lang tong orange tool. Ayan. Para maging orange yung background. And then, anuhin natin yung settings. Mas gusto natin yung orange na orange para mas maganda yung dating. And then, after nun, i-save na natin. And then, punta ulit tayo sa ordinary na photo. Isisend naman natin siya kay Snapseed. So, after kay Snapseed, i-black and white natin siya. Ayan, gawin natin dark. Then, timplahan natin yung kanyang brightness. Ayan. So, after nyan, punta ulit tayo sa double exposure para sa pag-add ng ating division sa picture. And then after nyan, punta ulit tayo ng double exposure para i-add naman natin yung galing doon kay orange tail. Then lighten. Then okay. So ayan. So after nyan, i-click natin itong layer para ma-brush natin yung second layer. Yung second layer na pinatong natin. So, ayan. Iba-brush natin kung saan yung parte na gusto natin maging orange.
And then, i-click uli natin tong pencil para sa double exposure. Idadagdag natin dito o i-add uli natin para sa last layer yung ating fourth tone na wala pang filter. So, ayan. Subtract and then lighten. So, kasi ayaw naman natin na ang balat natin ay orange. So, kaya naman, ibabrush lang natin o ipapatong natin yung para mabago yung kulay ng balat ng skin. Yan, para hindi naman tayo maging hepa. Yan, may mga natutunan na naman tayo mga panyaw. Nakakaiba, di ba? Nakaka-amaze naman talaga. So, kaya mga panyaw, kung nagustuhan ninyo ang video natin today, baka naman pwede makahingi ng like si Coachya sa'yo. At kung bago ka pa lang sa channel ng panyaw, dito sa channel ni Coachya, pahit na rin ang subscribe button down below. At i-hit mo na rin ang notification bell. Excuse me. Ang notification bell para na-notify ka sa mga upcoming ko pang video. So once again, bye-bye and thank you for watching.